Hi guys, it's Wilma. So, ito ang aking first vlog. So, ipapakita ko sa inyo ang paggamit ko ng aking Brightess Skin Essentials Rejuvanating Set. So, ito yung packaging niya. Yan. Ito naman ang kanyang kojic carrot soap. Nangalahati na siya kasi 2 weeks na siyang ginagamit. So, bago tayo maglagay ng toner, hilamusan muna natin gamit to ang face natin. Yan. So, pagkatapos natin maghilamos, gagamitin na natin itong facial toner. Ganito siya kalaki. Yan. So, gamitin na natin. Kuha tayo ng cotton balls. Yan. Kunti lang ilagay natin para hindi siya mahapdi sa mukha. Yan. Yan. Don't forget na lagyan din natin yung ating leeg para pantay. So, nakikita nyo, kahit naghilamos na ako, meron pa rin konting dumi na nakukuha. Yan. So, pagkatapos natin maglagay ng toner, susunod na natin ilalagay yung night cream. Ganito siya kalaki. Yan. So, lagyan na natin ang ating face. Yan. Lagyan na tayo. Pati sa leeg, lagyan din natin. So, kung napapansin nyo, mayroon akong tigyawat dito, saka dito. Konti na lang siya kasi effective naman siya sa akin. 2 weeks na kasi ako naglalagay nito. So, yung nakikita nyo, ano na lang yan, bakat-bakat na lang. Kasi malapit na siyang matuyo. Yan. So, pagtas natin maglagay ng Rejuve cream, meron pa siya isang kasama sa set na Sunblock. Yan. Sunblock cream. Nilalagay ko lang to kapag may initan ako lalabas. Naglalagay ako ng sunblock kasi meron siyang SPF 45. Kaya, protection siya sa araw. Yan. So, pagtapos ko maglagay ng Rejuve, maglalagay ako sa lips ko ng Vaseline Lip Therapy. Ito siya. Yan. Lagay lang ako sa lips ko ng konti. Para maging soft lang yung ating lips. So, pagkatapos ko maglagay niyan, okay na, ayan na, tapos na yung Brightess Skin Essential na nilalagay ko bago ko matulog. So, ito siya ha, yung packaging niya. So, yun lang. Kung may mga comment kayo, pwede naman kayong mag-type at i-send sa akin kung ano yung mga gusto nyong itanong. So, yun lang. See you in my next video. Kaya, please subscribe and like. So, yun lang. Bye-bye.